Wala siyang non-stick coating dito sa loob, katulad ng sa iba na usual na bibili. Ang sabi ng Decathlon or sabi dun sa description, kaya hindi nila nilagyan para hindi siya maging sensitive pag ililinis mo siya. Balik mo siya, ganyan. Tapos, pag iwalay mo, yung pinaka-lock niya, ito. Ganyan na lang siya. Tapos itong isang nabili ko, ito, kahit mumurahin, isa ito sa paborito ko nabili. Sale ko rin siya nabili. Bale, ano siya, inflatable pillows. Ang regular price niya is 300. Ako tatanungin nyo kung sulit ba yung nabili kong item. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Magandang hapon mga campers. Bali, share ko lang sa inyo yung nabili kong sale item sa Decathlon. Check natin kung sulit ba yung binayaran natin dun sa mga items na nabili natin. Ito muna, dito muna tayo sa MH100 2-person cook set. Bali, ito yung laman niya sa package. Bali, naano ko na to nabuksan ko na yung plastic niya. Pero sa ibang video i-ano ko na lang, i-ano ko na lang, add ko na lang dito. Flashback. Unpack natin. Hindi siya unbox. Bali, ito yung laman niya. Meron na siyang spoon and fork para siya. Tatlong piraso. Knife, tsaka spoon and fork. Tapos may kasama na siyang dalawang plate. Ito. Green and blue. Tapos ito yung yung pinakang pan niya. Pala hindi ko pala siya kasi ganito siya. Pag binili mo siya, nakaganto siya. Ganyan ang ayos niya. Ganyan siya. Maliting handle. Siya yung nagsisilbing lock. Para buksan mo siya, iangat mo lang siya. Tapos angat mo yung kabila. Tapos, ito yung locking mechanism niya. Para magdikit siya. Ang ganda yung niya, yung pan niya. Kasi, stainless siya. Then sa description nakalagay 1.6 liter siya. Tapos ang stainless kapal ng stainless niya is 304. Sa loob niya kung mapapansin niyo, wala siyang coating. Wala siyang non-stick pan katulad non-stick pan, sorry. Gunggong! Wala siyang non-stick coating dito sa loob katulad ng sa iba na usual na bibili. Ang sabi ng Decathlon or sabi dun sa description, kaya hindi nila nilagyan para hindi siya maging sensitive pag ililinis mo siya. Kahit gamitan mo ng metal scrub or basta kahit anong magaspang, hindi siya sensitive, pwede mo siya linisin. Tapos pwede siya sa uling, pwede siya sa apoy, pwede rin siya sa gago! Pwede siya sa uling, pwede siya sa burner, sa propane. At pwede rin siya sa mga kahoy. Tapos yung plastic niya, sabi, hindi na ako magano sa detailed specification at explanation. Pero ito, yung plastic na ginamit, yung cover niya, kaya niyang tumagal kaya niyang hanggang 100 degrees Celsius na init, hindi siya matutunaw. Pero sabi doon, wag mo lang ilalagay sa direct heat, na apoy. Kasi matutunaw siya, plastic pa rin siya. Pero resistant siya sa init hanggang 100 degrees Celsius. Kaya kung halimbawa magsasalang ka ng pan, make sure na yung apoy hindi aabot sa handle kasi ito plastic. Matutunaw yan. Yan. Tapos yung takip niya, meron siyang drain hole dito. Kapag nagluluto kayong noodles, kaya pancit canton, tatapon yung tubig o pasta, dito magpadadaanin yung tubig. Yung
plastic na ginamit dito, sabi din doon sa description, ano daw siya, food friendly daw siya. Wala siyang halong chemicals na pwedeng makaharm sa health ng gagamit. Ulit mo siya, ganyan. Tapos, pag-iwalay mo, yung pinaka-lock niya, ito. Ganyan na lang siya. Nabili ko nga pala ito, 700. Dati siyang 850. Tapos itong isang nabili ko, ito, kahit mumurahin, isa pa sa paborito ko nabili. Sale ko rin siya nabili. Bali, ano siya, inflatable pillows. Ang regular price niya is 300. Naging ano lang siya, 170. Yung 170 pesos na lang. Pagka in-inflate mo siya, ito kasi, hindi kasama to kasi ito, nagamit ko na to, ito hindi pa nagamit. Kasi meron akong pan na ginagamit, nabili ko sa ukay-ukay. Ito hindi ko pa nagamit. Kaya siguro, i-review ko siyang full review pag nagamit ko na talaga. Initial impressions pa lang ito. Pero ito nagamit ko na to sa country. Hindi kasama yung punda. Kasi yung punda gawa ni Mrs. ko. Pag na-inflate mo siya, ito ganito. Ayan. Tignan mo kahit na tinanggal mo na siya, hindi pa rin lumalabas yung hangin. Kasi meron siyang parang naglalak siya dun sa loob pag pinipilisa. So siya na kayo sa tunog. Dahil nasa labas kasi tayo kaya medyo maraming ingay. Tapos, pag na-inflate mo na siya, para hindi makasagabal to dun sa pwede mo siya ilubog. Ilubog mo siya. Kasi misis, dahil mananahin naman siya, hindi naman niya ng punda. Kasi kapag ganito, parang dumudula sa ulo. Kaya para sa akin, mas okay ko yung ganito. Pagawa niyo ng punda. Ganito lang siya pag nakatiklop ko. Yan, ganyan lang siya. Diba? Tapos, eto, tig-isa kasi kami. Dalawa yung binili kong inflatable pillows. Ginawan din yun ng punda yung kanya. Ito, sponge ba? Pag binili mo nga pala to, wala siyang lagayan. Bali kami na yung gumagawa rin ng lagayan. Ito yung pouch. Ginawa ni Mrs. Yan. Tapos, ito yung pillows na ginawa rin niya. Ayan. Ganyan lang siya. Diba? Ako tatanungin mo kung sulit ba yung nabili kong item. Para sa akin sulit siya. Kasi lahat ng nabibili mong item sa Decathlon, Pachua tuloy, no? Sa brand pala nila. Sa Decathlon, meron siyang 2 years warranty. Kaya kung ako, advice ko sa inyo kung mga lalo na sa inflatable na gamit, mas the best na, although mas mahal talaga ng konti yung sa Decathlon na mga gamit, pero sure kayo sa after sales support nila. Talagang maganda yung support nila. Kasi pag bumili ka, ito nga 180, bumili ka 180, pero 2 years warranty siya. Ibig sabihin, in case na masira masira o magkabutas ng pillows na to, pwede kong dalhin sa kanila. Hindi ko alam kung paano nila i-apply yung 2 years warranty, kung papalitan ba nila o lalagyan ng patch. Pero sa akin, okay na yung service nila na kahit i-patch lang, okay na sa akin kasi basta magagamit mo pa ulit. Basta as long na meron sila support sa loob ng 2 years, sulit na yun. Talagang yun. Tapos, eto, ganoon din. 2 years warranty din siya. Ever may nangyari, syempre may mga rin yan, may mga consequence din yan. O meron din silang sinusunod. Mamaya, kaya pala nasira yung item o nasunog mo to, halimbawa yung takip dahil napabayaan mo lumaki yung apoy, siguro merong mga instance na baka hindi ka mabigyan ng warranty. Pero at least meron kang may assurance ka na yung 2 years warranty mo, basta siya ay natural cause o natural cause, under warranty siya for 2 years. Kaya para sa akin sulit. Ito 850 dati, nakuha ko 700. Ito 300 dati, nakuha ko siya ng 180. Pero
take note, hindi ko alam kung naka-sale pa siya ngayon. Parang ano eh, parang hindi siya laging nagsisale. Meron kasing instant na ano na naka-sale ngayon, siguro mga 2 weeks lang, after nun babalik na sa regular price. Yun lang. Para sa akin sulit. Siguro i-review natin tong cooking set nila pagka nagamitan natin yung full review. Pero sa quality tsaka sa ano, sulit na yung binayad mo rito. Yung warranty pa lang doon pa lang sulit na sulit na. Tapusin ko na yung ano na to, backyard review. Backyard initial review. Maraming salamat mga ka-camper sa mga nanood. Hopefully meron kayong natutunan, meron kayong idea kung gusto nyo bumili ng mga product na katulad nito nakuha ko. Sale. Sulit siya, sulit para sa akin.